So, ngayon guys, bubuksan ko ngayon ang in-order ko sa TikTok na blazer. 5XL yung in-order ko doon. Sana po kasagot sa akin at tama yung na-deliver sa akin. So, let's open it, guys. Sticker tayo eh. Yan, isa natin sa guys. Sana naman sa action to. Parang awa mo na huwag masipir. Ayun. Ito siya. Why 5XL na? Sukat natin. Sukat natin guys ha. Alisin muna natin yung botones. Ang ano na ito, from Hello Modern siya sa TikTok. Ano naman ang kasya siya. Ayan. Sakto lang. Sakto lang, pero madali ko dito. Pero hindi naman siya masikat, sakto lang. Yan, gagamitin ko kasi ito guys, pang practicum ko. Kasi may work immersion kasi kami. Ayan, pwede na. Nagbobotonis naman siya, oh. Pwede na, yee! Woo! Ang tawa. Ayan, oh, diba? Pwede na siya. Kailangan na magpapayat para hindi naman siya nang dibig-bigin sa kilikili. Hindi naman siya sensitive dito. Ayan. Kung gusto niyo malaman kung saan ko ito nabili, just go to my description below, description box. Ano yung mga link kung saan ko ito in-order. Enjoy! Para maging updated kayo sa susunod ko pang video, huwag kalimutan mag-like, comment, subscribe, and click the notification below para updated ka sa susunod ko pang video. Goodbye!